We will be unboxing an air conditioner. It's an LG. It's a window type aircon. Binili ko siya sa SNR. So, I will show you the receipt. Mukhang okay naman siya. Okay, let's start unboxing it na. So, kuya, can you help me unboxing it? Okay. Go ahead, unbox it. So, yan. Si kuya ang nag-o-open up. So, yon. Ito yung mga laman sa loob. Ito yung pinaka owner's manual. So, ito yung manual. Later, tingnan natin kung how to operate this aircon. So, syempre, hindi pa nakakabit yung mga window niya. Ito yung mga accessories niya. Naka-bubble wrap. Ayan, oh. LG siya na ito yung pinaka cover ng window niya. Actually, kuya, can you help me with this and show it? Can you show it? Then, yan, tanggalin mo yung lalagyan. Sige, tanggalin mo yung tape. Sige. Okay. And then, yan, pakita mo dito. Tanggalin mo na yung plastic. Yan. Sige, din ito yan. Yan. I-open mo itong window. Yan. So, yan yung window ng yan. So, kakabit pa siya. Then, ito yung actually, hindi siya hindi siya, ayan. Pupush mo lang siya. And then, ganyan. Hindi siya automatic. So, next, kuya, lipat mo na yan doon. Tanggalin mo yung manual. And then, don't forget to include this gamit. And also, yung black? Pakikuha ng black na bilog. At baka ma-misplace yung circle. So, nandyan yung circle na manipes. Yan. So, kuya, hindi mo pa na-unblock tulungan mo. Tanggalin lahat. Yan. Sige. Sige. Tanggalin mo yung nasa ibabaw. Tanggalin mo muna yung cord. Yan. Sige. Teka. Yan. Yan, yung mga screw. So, ikutan natin. Ikutan natin. So, ito yon yung energy guide niya. Okay? Yung energy guide niya, yung energy EER niya or energy efficiency ratio niya is 11. So, tapos yung model niya is LA100LC. Siya ay 785 watts ang power input. Ang cooling capacity is 8,600 kJ per hour. So, ito yung energy guide. And then, yan ito yung pinaka-front niya. Yan yung lalagyan yung cover kanina. And then, ito yung switch niya. So, this is the operation, high and low. So, dalawa lang yung niya, speed niya ng air. So, pag fan only, dito nakatapat. Ito yung thermostat niya. So, hanggang 9 naman yung cooling capacity niya. Then, auto swing naman siya.
on and off. Ito, yung auto swing niya. Ito. And then, may timer din siya. So, pwede mo naman siyang i-timer kung gusto mong, let's say, hanggang 12 midnight lang nabukas yung aircon mo, matutulog ka ng 10 or 9 p.m. So, pwede mo siyang i-timer ng 3 hours. So, it will automatically stop. And then, ito yung back niya. Yon. Tapos, ito yung side. Hindi naman siya kalakihan, tama lang. Hindi katulad ng ibang mga air conditioner na sobrang bulky. Siya naman. Tapos, ito yung ano niya, label niya. So, yan yun. Made in PRC. So, made in China siya. So, since mababa yung EER niya, let's see kung pag ginamit natin, hindi siya sobrang lakas sa kuryente. Okay? So, ito naman yung manual niya. Okay? Actually, ito, kasama siya sa packaging. I don't know what's the use of this. Maybe is for the tube. And then, ito nga yung pinaka-manual niya. Nandito yung mga screw. So, let's put it inside first. And then, let's read the manual. Ito yung owner's manual. So, nakalagay nga dito, it's a window type from LG Electronics. So, ito. So, let's see. So, this is an operation manual. Actually, hinahanap ko yung nakalagay na 1 HP. But, I cannot see the horsepower kung saan nakasulat ito. So, yon, mga special warnings. Yung usage niya. Sana naman hindi siya ganun kalakas sa kuryente. So, para ma-enjoy naman ang paggamit ng air conditioner. Actually, sana, I don't know kung alin ang mas malakas sa kuryente, kung ito or yung kinuha ko dati na portable air conditioner. Kasi when you buy the inverter, it's 1.5 or 2 HP. So, kung parati mo rin siyang gagamitin, same din lang yung magagamit mo na kuryente compared to 1 HP or 0.5 na air conditioner. So let's see na lang, guys, kung matipid siya. So, yun lang. And thank you for watching. Bye-bye! So, yan na, guys. Naka-install na siya and ginagamit na namin. Mukhang masarap siyang gamitin. Ang lamig-lamig na kaagad. Kakabukas lang. So, sana ma-enjoy namin ang paggamit and sana hindi masyadong malaki ang konsumo niya sa kuryente. So, let's see na lang pagdating ng electric bill kung hindi sobrang lakas niya sa kuryente.
Parang, ang bilis niyang lumamig.